Nagayat kayo, ano sir? Hindi po, natatay na po. Namamahay po yung puwet ko eh. Yung nakikita mo dyan. Yung nakikita mo dyan, lahat dyan, pwede yan. CR yan. CR yan. CR yan. Kumuha na ng damo, pahid mo na. Ito yung tubig oh, pwede na yan. Good morning mga balbon. Pagod na ako. Nagkakating hindi nakapag-bike ko. Tapos ngayon, silipin natin si Vermosa Lagoon. Kasi, nakita ko agad may nag-post. Nakapasok na sila. Tingnan natin yung situation ko. Baka mamaya masukal na kasi. Mamaya. What's up mga balbon? So, dito tayo going to Vermosa. Pero silipin muna natin si Lagoon. Pero malamang kasi, sa malamang, masukal pa to. Wala rin kasi yung mga lokal, yung talaga nag-aayos ni Trevi. Pati yung motocross section makikita nyo, puro damo pa rin. Pero silipin natin. Sana bukas. Kaso, sarado. Sarado. Buti lang tayong Vermosa. Ha? Gagawin natin. Buti lang tayo sa
bababa na kami. Pero may nakita na ba kayo dito? Or nakakita na ba kayo ng makahiya? Ba't nga ba siya tinawag na makahiya? Tingnan nyo. Ba't nga ba makahiya? Alam niyo ba yung sagot? Yun na, makapag-train na tayo dito.
Uy, na-trail eh. Oh, dito na lang tayo. Oh, dito. Bukas na ba? Oh, ito yung isang tambayan. Ito yung ano, Kapihan sa Bukid. Yan. Ano, ikaw, to? Ayaw kumain eh. Natatayin na nga ako eh. Kung narinig ko. So yan, dito yan. Tapos ayaw niya pumalim sa magkakaroon. Linis. Ako din. Oo. Mamaya natin. Para pa-complete na. Yan ang tamang pagkain. Diba? Para sa kolesterol. Ito yung masarap na tambayan. Ayaw ko, Brad. Hindi po, natatayin na po. Namamahay po yung pot ko eh. Yung nakikita mo dyan. Yung nakikita mo dyan, lahat yan, pwede yan. CR yan. CR yan. Malaking CR yan. Kumuha ka na ng damo, pakid mo na. Ito yung tubig oh, pwede na yan. Oh, para makita nyo talaga. Wednesday, Thursday, Friday. Sa kabila. Good morning po.